bigay. Nang dahil sa kahirapan, ang mga tao'y nangangailangan. Nang dahil sa kahirapan, karamihan sa ating mga pangangailangan hindi nakakamtan. Nang dahil sa kahirapan, ang karapatan kung minsay napapabayaan at di may paglaban. Kahirapan ang ugat ng napakaraming krimen. Kahirapan din bang nagbibigay sa tao ng katwiran at layang maging isang kriminal? Ito po si Atty. Jose Sison na nag-aanyaya sa inyong tunghayan ang aming episode sa hapong ito na pinamagatang Bangkang de Rehas. Magandang hapon po. Sino nang babagsakan natin ito? Mr. Pilo ba? Subukan muna natin si Mr. Lim. Isang linggo nang hindi kumukuha yan eh. Baka wala nang dahil yan. Duda ko, sa iba na kumukuha si Mr. Lim eh. Yan lang naman talaga ni Yoso eh. Hindi subukan na rin natin. Hindi alokin natin. Baka kumukuha. Malay mo. Swerte na rin. Alam mo, kukuha lang ngayon sa atin. Kung papayag tayo. Patawag doon? Konsay... Ano talaga ng bobo, no? Consignment? Oo, consignment! Oh. Alam mo naman mga inchik eh, barat na, sigurista pa. Ito naman, hindi ka na nasanay sa mga inchik. Inchik nga eh, tinawag mo na inchik. Negosyo yan eh, ganun talaga yun. Wala tayong magagawa. Ador na nga, negosyo na nga. Paano naman tayong maliliit? Madaling araw, nasa laot tayo at nangingisda. Maghapon naman, nakabilad tayo sa dahil nagdadaing tayo. Amoyin mo sarili natin. Amoyin mo na sana nga tayo. Oh. May daliri ko, oh. Diba, may daing? Sahok mo lang to. Ulam na. Oh. Huwag kang magaganyan. Oh, amuyin mo, oh. Tigil-tigilan mo nga ako, no? Dahil mo po sinasabi. Amuyin mo nga daliri mo. Sabagay, may daing na talaga yan, pero... Oo nga, eh. Oo, yan nga, gawin mo ulam. Alat-alat pa nga, eh. Uy! Yan ang napapala ng mga taong pilit na nagpapakabayani. Huwag mo na idiin. Eh, magpasensya ka, no? Ewan ko ba naman sa'yo, Pito? Wala namang bayani sa lahi nyo, eh. O, ayan, magtiis ka. Yan ang napapala ng mga tao na pilit nagpapakabayani. Hindi naman sa gusto kong maging bayani, Chayong, eh. At hindi ako nagpapakabayani. Ninanakawan yung mama. Ano naman gusto mong gawin ko? Nakikita ko nasa harapan ko na. Totoo yun, Chayong. Bukod nga dun sa tumangay nung tiklis, pinagtulungan pa siya nung dalawa. Oh, ewan ko ba naman sa'yo, Manding? Isa ka pa eh. Eh, ano klase kang kaibigan? Imbis na awatin mo tong tao eh. Ikaw patang nagpapasimuno ng gulo eh. Naku ha, yan ang asawa mong una sumugod eh. Alam mo, kaya nga kami nagkasundo niya si Manding eh. Isipin mo wala ka. Kahit sa hirap at ginhawa, pwede mong makakasama yan. Ito, maski sa bakbakan, di umaatras yan. Siyempre naman, alangan namang pabayaan kita, Bilas. Tignan naman. Bumaon naman yung bulak sa mukha ko eh. pasensya ka na kasi gusto ko lang patawanin si Ate Chayong eh. Ang mainit ang ulo na kanina eh. Ayoko nang pati ako sinasali niyo sa pagbibiro ninyo. Aminin ko, binibiro ko sila. Pero hindi ako nanloloko. Alam mo namang matagal na akong may gusto sa iyo eh. Di ba? Aray ko, aray, masakit na. Pwede ba? Tigilan mo nga yung kaaayon dyan sa kaibigan mo. Bakit naman? Ano bakit? Eh, ang hirap sa'yo, kinukonsinti mo pa yung panliligaw niyo manding dyan kay Luding eh. Kaya wala namang masama eh. Dalaga na si Luding. Binata naman si Manding. Meron namang hanap buhay yung tao. Ano namang masama ron? Ay, pinagmamalaki mo pa yung pagiging mangingisda at magdadain ng kaibigan mo, ganon. Ba't sayong? Kahit mangingisda lang yan, marangal ng trabaho. Eh, ano nga? Ano ibig mo sabihin? Eh, gusto mong matulad yung kapatid ko sa akin, ganon? Teka muna, sayong. Ano ba masama sa... Walang masama! Alam mo, Pitong, pwede ba? Huwag na natin umpisahan itong diskusyon na wala namang kasagutan at walang katapusan dahil wala talaga itong pupuntahan. Sawa na ako sa buhay na to eh. Bira kasi lansa ko na yung mga isdang dinadain ko eh. Alam mo, nagtitiis lang ako sa buhay na to dahil kay Luding. Na kahit pahinto-hinto sa pag-aaral yung kapatid ko, pilit kong ginagapang kasi may pangarap ako para sa kanya. Dahil gusto ko kahit papano, maiba naman yung buhay ng kapatid ko. Gusto ko maiba naman yung daigdig ng kapatid ko. Malabo pa rin ang lagay ko sa hipag mo eh. Hindi mo naman yata ako nilalakad eh. Tigilan mo nga ako, Manding, ha? Ano bang hindi? Nakikita mo naman si Chayo mo, higpit-higpit magbantay. Yan naman lagi ang asawa mo. Lagi kontrabida naman yun eh. Ito ang sasabihin ko sa'yo, Manding, ano? Hindi mo naman masisisi si Chayong eh. Isipin mo na lang, ha? Natural, kapatid yan. Ano kung gustuhin niya? Hindi magkaroon ng magandang kinabukasan yung kapatid niya kaysa naman matulad sa kanya. Ito mo naman nangyari sa amin. Ibig mong sabihin, pinamukhaan ka na naman ng ganun. Yun ang hirap sa mga babae. Pag hindi makapritsyo, mapaganap, hindi makontento sa buhay. Tama naman kasi si Chayong eh. Eh, ano ba napala niya nung napakasal siya sa akin? Wala rin naman eh. Lahat ng pangarap. Lahat ng mga ipinangako ko. Hindi ko rin man siya naihango sa hirap. Wala ganun kadali ang buhay. Alam mo, totoo yung sinasabi nila na ang tao hindi mabubuhay sa pag-ibig lang. Pero to, sabihin ko sa'yo, Manding. Hindi ako titigil. At hindi ako magpapatalo, maniwala ka sa akin. Lahat ng mga pangarap niyan, yung mga ipinangako ko sa kanya, matutunayan ko sa kanya, Manding. Nakarapat-dapat na ako ang pinaksalan niya. Ibigyan ko siya ng magandang kinabukas, magandang buhay. Ibigay ko sa kanya lahat yun. tutugtugan ko lahat ng pangarap namin. Maniwala ka. Tama ka. Ako rin. Mapakita ko kay Luding na ako ang karapat-dapat at hindi siya magsisisi pag ako ang pinakasalan niya. Basta, ilakad mo ako, ha? Tumikaripas pa kita ng takbo. Oh! Tigilan mo nga ako. Sige. Aasahan ko yan, ha? Ayusin mo na yan. Oo, ayusin mo na rin yan. Panghali na. Mainit na araw. Susunod na tayo rito. Susunod na ba tayo? Pinanganak na mayaman at mahirap. Bakit din man tayo naging mahirap? Alam mo, kung ako yayaman, alam mo ba kung ano ang kauna-una akong gagawin? Itatanan ko si Luding. Dadaling ko siya sa Maynila at doon kami maninirahan. Bibili ako ng malaking bahay, magarang kotse, damit, alas, lahat ng pangangailangan, bibiling ko yun. Oo, pero alam mo, sasabihin ko sa'yo, no, hindi masamang mangarap, Bandeng. Ha? Hindi masama yan eh. Pero kung mangarap ka rin lang, yung hindi naman imposible. Huwag naman yung ganyang klase ng pangarap ang gawin mo. Mas maganda yung mangarap kayo medyo, ibang medyo maaabot mo ng konti. Ay, nako. Kung mangarap ka lang din lang, edi lakihan mo na. Bakit ikaw? Kung sakali lang, ha? Kung sakaling bigla kang yumaman, oh, ano gagawin mo? Aba, edi bibili ako ng Bangkang de motor. Ang babaw naman ng pangarap mo. Isipin mo, ha? Isipin mo. Pag may Bangkang de motor ka, mangingisda ka, solo mo kita. Magdadala ka ng daing sa bayan. Hindi ka na mamamasahe. Isa pa, yung lahat ng sasakay sa'yo, magbabayad. Eh di dagdag pang kita yun. Hindi ka nag-iisip. Yun lang? Ang babaw talaga ng pangarap mo, no? O sabi mo na, mababaw kung mababaw. Pero yung kaya kong abutin. Hoy! E paano kayo makakatapos sa kanina pa kayo daldalan ng daldalan? Itong, akala ko ba madaling abutin yung pangarap mo? Eh? Na magkaroon ka ng Bangkang de motor. Bay, Manding. Kailangan yumaman ka muna bago magkaroon ng Bangkang de motor. Ikaw naman hindi mo ginagamit utak mo. Naku, ha? Buhay pa kaya ako nun? Baka naman bago mangyari sinasabi mong pagyaman mo, may iba na pinakasalan si Luding ko. Hindi posible yun. Hindi ako papayag nun, ha? Ito, naisip ko lang. Eh, kung kaya magnakaw tayo ng Bangkang de motor. Sige ba? Ano? Tara. Sige! Kaya! O, tara! Tingin ang ulo. Sinilasin kita dyan pa. Na. Hila naman eh. Malay mo. Naku, Manding. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wala pa sa isip ko ang pagbo-boyfriend. Lalo ng pag-aasawa. Kasi naman eh, Nadine, mahal na mahal kita eh. Isa pa, medyo tumatanda na ako. Gusto ko nang lumagay sa tahimik. Manding, tumatanda na rin ako. 18 na ako at hanggang ngayon nasa high school pa. Isang taon pang bubunuin ko bago ako makagraduate. And hindi ko nga alam kung baka ka-enroll ako ngayong pasukan eh. Tapos, pagbo-boyfriend pa nga atupagin ko. Hindi naman kaya nakakahiya sa ate Chayong ko yun? Marami akong gustong gawin sa buhay. Marami akong pangarap. Gusto kong yumaman. Ako rin naman eh. Marami rin akong pangarap para sa ating dalawa. Manding, nasisiguro ko. Magkaiba tayo ng pangarap. Hindi. Pangarap ko rin yumaman. At pagyaman ko, dadalhin kita sa Maynila at doon tayo titira. Pagyaman mo? Eh, kailan pa yun? Baka naman di na ako buhay nun, ha? Eh, kung yumaman ako, pinangako sa'yo, Luding. Ako ang magdadala sa'yo sa Maynila. Naging isang malaking hamon kay Manding, hindi lamang ang pag-ibig ni Luding, kundi pati na rin ang mga pangarap at ambisyon nito. At sa kagustuhan niyang matupad ang pangako sa babaeng kanyang pinakamamahal, ang isang pagbibirong binitiwan nooy naging seryosong pag-uusap. Magnanakaw tayo ng bangkaan. Bakit hindi? Iyon ang nakikita kong solusyon sa problema natin. Mali! Mali! Manding! Mali! Dahil unang-una, kasalanan na magnakaw. Alam mo yan. Kasalanan sa tao at kasalanan sa Diyos. Tandaan mo. Bakit, Pitong? Pagka ba binabarat at dinaraya tayo ng mga suki natin, di ba sila nagkakasala? Ha? Nagkakasala rin sila sa tao at mag-isa Diyos na sinasabi mo, Pitong. Matawag. Kung iisipin mo rin, Pitong, kanya-kanyang kasalanan ng mga tao. Kanya-kanyang panahon. Kanya-kanyang pagkakataon. Ikaw rin. Di ba may gusto kang patunayan kay Chayong? Gusto mong patunayan na hindi siya nagkamali sa pagpapakasal sa'yo? Kailan ka pag-aagalaw, Pitong? At papano? Kailan mo pa siya mapapasaya? Ako rin, Pitong. May patutunayan din ako kay Luding. Gusto ko rin siyang bigyan ng magandang buhay. Kahit sa anong paraan, gagawin ko. Ganoon ko kamahal si Luding. Ikaw? Gaano mo kamahal si Chayong mo? Isip ka, Pitong. Pwede na. Pwede rin ganito. Pinturala natin ng bago. Iba na itsura nun. Ikaw ba, Manding, seryoso ko sa pinagsasabi mo? Kung papagda... Sa akin, ibig ko sabihin, ano? Ikaw ba, wala kang takot? Ikaw ba natatakot na baka tayo mahuli o ano? Alam mo, Pitong, magpapadala ka sa takot. Walang mangyayari. Pero kung mag-iingat tayo, may pag-asa, Pitong. Kung kikilos kaya tayo, dapat sa laot. Tama, sa laot. Dahil kung sa laot, hindi makakakuha ng tulong yung bangkero. At walang makakakita sa atin. At walang huli. Ha! Tama, sa laot. Sa laot natin titirahin. Sige. Ano ngayon yung bankero? Ano gagawin natin sa bankero? Brocha, ha? Sige na! Ako na bahala magpantay rito! Sige na! Tingnan mo! Magaling na lalaki, no? Ay, saan ka galing, ha? Tatlong araw kang hindi umuwi. Alam mo bang alalang-alala ko sa'yo? At saka na naman, siguro kung saan ka na naman dinala ng magaling na lalaki yan, ano? Sayang. Hoy, ikaw, Manding, ha? Huwag mo akong dadaan sa ngiti, ha? Magsabi ka ng totoo. Saan mo dinala ang asawa ko? Huwag mo akong dadaanin sa ngiti, ah! Sinasabi ko sa'yo, galit ako, ah! Hindi ako nagbibiro! At ikaw naman magaling na lalaki, ha? Sabihin mo nga sa'kin, hindi mo ba naisip na may asawa kang nag-iintay sa'yo dito, ha? Ano naman ang malay ko kung ano na nangyari sa'yo, kung napalaot na kayo, o kung saan, di ba? Anong malay ko kung nadisgrasya na kayo ni Manding, kung nalunod na kayo, o kung napaaway na naman kayong dalawa? Tama na, Chayo. Aliga. Sandali lang! Dali! Huwag mo akong pipigilin, ha? Dahil ako sasabihin ko kung anong gusto kong sabihin. At teka muna sandali, ha? Saan mo ba ako dadalhin? Hindi na nga, eh. Aliga, sumama ka. Sumama ka lang. Signali ka na rin. Aliga lang, sumama ka lang. Huwag! Bangka! Ay, ano ngayon sa akin yan? Iyo yan, eh. Atin yan. Binili namin ni Manding. Atin yan nila Manding. Bali, binili namin. Sosyo. Sosyo. Parang ganun. Sosyo? Atin to? Ah. Akin? Atin. Napaniwala ni Pitong si Chayong. Napaligaya niya ito at nabigyan ng pag-asang magkaroon ng magandang buhay simula sa araw na yon. Sa kabilang dako, si Manding na may patuloy sa paghahanap ng kahit katiting na pag-asa mula kay Luding. Ano ba akala mo sa akin? Nakukuha ng dahil sa bangkang de motor? Hindi ako maliligayahan at lalong hindi ako masisilaw ng dahil sa bangkang de motor. Hindi. Pero Luding, sa umpisa lang naman yun eh. Ubuti nga, nag-uumpisa na kami ngayon eh. Kunting tiis lang. Kunting paghihintay. Saan ba't? Doon din naman pupunta yun eh. Ayoko magtiis. At wala akong balak maghintay. Sinabi ko naman kasi sa'yo, nawala sa lugar na to ang ikatutupad ng aking mga pangarap. Wala rito. Wala sa'yo. Kaya tama na, Manding. Dahil wala kang maaasahan sa'kin. Ano dito? Kawawa naman. Kawawa naman. Oo, kawawa naman. Kilala niyo ba yan? Hindi nga eh. Ngayon lang nga nakita yan. Anong oras nangyari yan? Bertin! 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 Bakit mo kami inima? Paano na hanap mo? Bertin! Paano na hanap mo? Ano na kami ngayon? Ako, Diyos ko! Ah! Wala na! Alam mo ba, Pitong? Kung nakita mo lang, talagang maaawa ka doon sa babae. Diyos ko, alam mo ba halos himatayin sa sama ng loob? Oo nga, kuya. At ilang araw na raw niya itong hinahanap, ha? At hindi lang yun. Ito pang narinig ko. Eh, yun pala. Alam mo ba nagpunta lang ng kabayanan yun para magdala ng gulay? Tapos hindi na nakabalik. Nako, kaya ako yun na sinasabi ko sa'yo, eh. Yung mga disgrasya na yan, naka, hindi mo alam kung kailan yan dadating at kung kanino yan mangyayari. Kaya ako sinasabi ko na sa inyo eh. Alam mo ba nung hindi kayo umuwi ni Manding, 3 araw. Nako, halos masira ulo ko, kakaisip eh. Isipin mo eh, paano kung kayo pala yon at sa inyo nangyari yon? Eh di kami ngayon ni Luding ang nauulila at kami ngayon ngumangawa. Pwede ba naman, Sayong, iba na lang ang pag-usapan natin, oh. Eh. O sige, oo nga naman. Basta ako, ang sinasabi ko lang sa'yo, pinapaalala ko, mag-iingat ka, mahirap na. Dapat ngayon, doble ingat, Pitong, ha? Manding, ano gusto mong gawin ko? Kinakabahan ako. Ano? Manding, nasisiguro ko sa'yo yung mga bangkay na inaano doon, yung mga nakasakay doon sa bangka. Maniwala ka sa akin. Kinakabahan ako! Napakahirap sa'yo, napakanervyoso mo eh. Eh kung sila nga yan, eh hindi na natin alam yun ha. At tandaan mo, iba na ang itsura ng bangka. Hindi na makikilala ng may-ari yun. Ha? Naintindihan mo? Hindi na makikilala ng may-ari yun. Lawan mo nga ito. Nakakita yan. Kabila. May bumayagi ha, para makita natin. Okay. Malaki yung bangka mo? Oo, parang ganito. Ito nga, tilaw nga. Tilawan mo nga dito. Alam, tignan mo, baka ilawan mo nga. Para tandaan ka ba? Chip, eto. Eto yung bangka ko. Eto, bagong pintura pa. Eto, hindi pa ilabot yung pintura. O wala, sigurado ka. Kakasiguro ako dyan, Chip. Biling baliktari mo man to pagkasarili mo gamit. Hindi ba ikakaila? Mayagi ha, para makakasiguro tayo. Eto na, nakakasiguro na ako dito, Chip. Eto yung akin. Paano ba? Tao po! Ito natin. Kasi nga yung sipon mo. Kumain ka na lang. Ito ka lang pa. Sa'yo na yan lahat. Ah, sino yan? Ate, may mga pulis. Pulis? Bakit? Ano kailangan nila? Inamin naman natin na tayo nagdakaw eh. Pati ba naman yung pagkamatay ng tatlo? Pinapaako pa sa atin. Alam mo na, hindi naman natin kasalanan na. Oo, oo. Binarin mo yung isa, di ba? Oo. Pagkat sa kamatay naman namin, di ba? Oo. Pakasalanan ba natin kung tumalong sila? Eh, ang labo nga ng mga gago yan. Parang hindi marunong umintindi. Yung abugan naman natin naman. Ay, parang naman. Oo, tama. Tama yan. Magnanakaw lang tayo. Hindi tayo mamamatay tao. Anong pagpatay? Magnanakaw lang. Magpapangla talaga yung mga lintik mo. Hindi sinangayunan ng Korte Suprema ang pangangatwiran ni Napitong at Manding. Ipalagay ng hindi na bahagi ng kanilang unang plano ang homicide o pagpaslang at ang mga pagkamatay ay nangyari lamang makaraan ng pagnanakaw. Malinaw naman na ang nasabing pagkamatay ay bunga ng at dahil sa pagnanakaw. Upang malaman kung ang krimeng naganap ay pagnanakaw na may kaakibat na homicide o robbery with homicide, sapat nang ang ibinungang kamatayan ay dahil sa o noong okasyon ng pagnanakaw. Hindi mahalaga kung ang pagkamatay ay hindi sinadya, sapagkat ang tanging isinasaalang-alang ay ang bungang naganap na walang patukoy o pagtangi sa mga sirkumstansya, dahilan, pamamaraan o mga taong nanghimasok sa pagsasagawa ng krimen. Ang taong nagparamdam ng panganib sa iba na naging dahilan upang ang huli ay umalpas sa nasabing panganib at nagbunga ng pagkamatay nito ay mananagot sa nasabing ibinungang pagkamatay. Kaya't si Pitong at Manding ay nasentensyahan ng reklusyon perpetua o pagkabilanggo ng 30 hanggang 40 taon. Totoo ngang ang bigat ng isang krimen ay hindi nasusukat sa paraang ginamit sa pagsasagawa nito, kundi sa resulta o naging bunga nito. At totoo ring ang pagwawagi sa isang kaso'y kadalasa'y nakasalalay sa tamang pamamaraan ng paglalahad ng katotohanan at pangangatwiran. At ang kahirapan, kailanmay hindi maaring gamiting katwiran sa pagsasagawa ng krimen o anumang labag sa batas. Hindi masamang mag-ambisyon o mangarap. Ito'y nakapagbibigay ng pag-asa sa tao sa kabila ng kahirapan. Ngunit, ang pagkakamit ng ambisyon ay dapat nasa katwiran sapagkat ito lamang ang pwedeng ipaglaban mo. Sabi mo sa akin, binili niyo yung bangkang mo. Sumungaling ka. Patawarin mo po. Nagawa ko lang naman yun. Kasi alam mo naman ito, di ba sobrang pagmamahal ko sa'yo, diba? Sinabi ko bang magnakaw ka? Hindi, alam ko. Pero wala naman ako pabahal siya. Wala kasi ako pa isip. Ano ba paraan para mabigay ko sa'yo magkatakinaan ko kasi niya. Nakayaw ko lang yung pinakamadali para mabigay ko sa inyong yung masarap na buhay. Wala akong makapangarap. Sayo, patawarin mo naman ako. Sayo. Paano na ngayon? Ano na? Nakakulong ka dyan habang buhay ka na dyan. Ano na mangyayari sa akin? Ano na mangyayari sa mga sinasabi mong pangako mo? Diyan, patawarin mo na ako. Habang buhay? Nakakulong ka dyan habang buhay? Mag-aamoy daing ako? Ayoko na. Ayoko na mag-amoy daing. Ayoko na maging mahirap. Ayoko na! Ayoko. Nasa'yo ang ligaya. Sa piling mo, sinta, di ang pagdurusa. Madilim na kahapon, di ko na alintana. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari,